Hi guys, Jay Sincere. So ngayon bibigyan ko kayo ng update sa ating ginawang upgrade sa ating Cafe 400 by Motorstar. Yes, ang ginawa natin ngayon is yung nagpalaki tayo ng rim natin sa likod na from 3.0 by 80. Ginawa natin 4.25 by 17. Although lumit yung diameter ng rim natin, pero yung lapad naman niya is na-compensate naman, kaya hindi na bago yung ride height natin. So guys, sa video na to, makikita nyo kung gaano lang kasimple palang mag-upgrade ng mas malapad na rims. So pwedeng-pwede pala sa motor na to na walang masyadong kailangang baguhin or modification na kailangan gawin. Pero at the same time, siyempre yung pagpapa-align ng rims is sa mga experts o sa mga shops na natin papagawa yon, okay? Pati yung paglagay ng anti-flat para maging tubeless na rin po yung ating gulong sa likod. So first yun, kailangan natin kalasin ang gulong. So ito yung magamit natin, 10mm, isang open man o close, 13mm, tsaka wala akong 21mm eh. So open wrench na lang, tsaka isang 19mm. Then kailangan din natin ng mga pampukpok tsaka pansundot at long nose pliers para sa cutter pin. So napansin nyo guys, meron tayong ginamit na big bike stand kasi nga yung Motorstar natin is wala yung double stand talaga sa likod. So kailangan natin siyang gamitan ng bike stand para ma-access natin yung gulong natin sa likod. So in-upgrade ko na yan para mas medyo safe siyang gamitin. So meron ding link sa video na to para makita nyo kung paano ko in-upgrade yon. So kailangan din kalasing lahat para pag dinala natin sa shop is walang maiiwan. So sprocket, pati yung mga damper. Ang maiiwan lang dyan dapat yung ating mga bearings kasi gagamitin nila yan para sa alignment. Oops, may kalawang na naman. So ito yung napili ko muna na gulong, no? Yung Maxxis na 140 by 70 by 17. So iyan yung muna yung kinuha kong design kasi medyo nag-aalala ako sa clearance, no? Kung itong gagamitin ko, kasi yung sarap ko is 5705. Kung ganyan din ang design ko kukuhanin is baka hindi magkasya. Although may nakikita naman ako sa mga videos na naglagay sila ng 150 by 70 by 17 na ganon. Is medyo kung paano nila nagawa yun kasi ang gusto ko is wala na muna modification, no? So ito yung rim natin na ilalagay, no? Mas malaki siya kumpara dun sa stock natin. So yan, nasa shop na tayo. And then advice ko lang din guys, kapag magpapa-align kayo is huwag muna kayong bibili ng mga rayos o spokes. Mas maiging dun sa mismong shop na pagpapa-align na nyo is dun lang kayo bumili ng rayos kasi mostly naman yan is may available sila. Minsan kasi hindi nagtutugma yan, even tinanong nyo yun sa pinagbili nyo rims, mali pa rin minsan. So nangyayari, napapadoble lang yung gasos natin kasi kailangan natin bumili ng panibagong rayos. So gaya na itong sa atin is dalawang klase ng rayos ang ginamit. Pang barako daw at saka pang Mio, parang ganun ang sinabi ni tatay. So buti na lang, hindi muna ako bumili at kahit pa paano, hindi ako napadoble ng gasos. And then para sa ating tubeless is binalutan niya lang interior yung rim tsaka bagong barbula nilagay niya. Ayan, nilalagay na yung ating bagong gulong sa ating newly aligned na rim. At buti na lang si Manong tsinaga niya yung pag-align ng ating rim kasi medyo nahirapan din siya kasi yung spokes natin magkaiba ang sukat. So ito yung tire sealer natin na ginamit. Yamaha Kubota, Toyota ba yan? Malay, basta dalawan yan, 500 ml. Hindi naman naubos yung lahat-lahat, no? O, may natira pang konti. And then tamang air pressure na lang nilagay ni Kuya. Ayan na siya guys, no? Ito yung stock natin. Ayan yung ating bago. So yung ride height natin is hindi magbabago kasi parang medyo tumaas pa ng konti. So pansin nyo definitely yung changes sa lapad. Mas malaki ang diferensya, parang 1 inch ang
dinagdag niya. Okay. So, pwede na natin siyang install dun sa ating MotorStar Cafe 400. Ito lang yung nakita kong possible na maging issue, no? Yung ating chain guard. So, tatanggalin ko na rin para wala na tayong maging issue lately. Kasi, feeling ko talaga tatama na yan kapag inilagay ko na yung bago nating gulong. So, assembly na natin. So, ilagay muna natin yung ating mga rubber damper, yung ating sprocket, yung ating brake drum, at yung ating ehe. So, yung ating mga alignment tools, huwag nyong iwanan yung mga alignment peg na yan. So, medyo mabigat na siya yung gulong. Medyo siguro madadagdagan ng 1 kilo sa bigat niya dun sa, compared dun sa stock natin. And then, the same time, sa pag-align yan, unahin nyo yung sa may kadena. So, kuhanin nyo muna yung tamang tension ng kadena. Yan, bago nyo higpitan yung kabilang side naman. At the same time, yung alignment, meron tayong alignment marking na pwede nyong gamitin as pattern. So, mamaya, papakita ko, makikita natin, meron siyang mga alignment markings. Para alam natin na nakasentro yung ating gulong. At the same time, yung ating kadena is sentro din ang tama niya sa sprockets. Kasi mas madaling mapudpud yung sprocket natin kapag ka hindi naka-align yan. Yan, meron yan katulad yan. So, mag-base ka kung 3 dito, dapat 3 rin dun sa kabila mo. So, simple lang po naman guys, no? So, lagay na natin yung ating brake drum lever. Yan. Ano lang yan, support lang yan para hindi umikot-ikot yung ating brake drum. So, yan yung nakita kong magiging issue pagka nagpalapad ka palalo ng gulong. Kasi, napakaliit na ng clearance nung tiningnan ko. So, doon sa kadena, may konti pang allowance kasi nga, tinanggal natin yung chain guard. Pero pagdating dito, is baka hindi ko alam kung paano nagawa ng iba na nag-150. No? So, buti lang 140 muna yung kinuha ko kasi baka sumakit ang ulo ko pag nag-align na ako. Then, lagay na natin yung ating preno mismo. And then, timplahin na lang yung tamang higpit na gusto natin sa preno. So, huwag masyadong mahigpit yung preno sa likod kasi mas madaling mag-slide yan. Pero since malapad na yung gulong natin ngayon, medyo mas kampante na akong pumreno sa likuran. No? Kasi mas marami ng rubber na didikit sa kalsada. So, ito yung ano yung chain guard kapag hindi mo tinanggal. So, pansin siya talagang kumakalagkad na siya sa gulong. 140 pa lang yung lapad ng gulong natin. No? So, tinanggal ko na lang din para walang issue. Okay. At ito yun, yung sa ating brake drum lever. No? Yung support ng brake drum. Ayan, no? Nakita nyo, konting-konti na lang yung clearance niya. Kaya nga, hindi ako bumili muna nung yung isang ano natin design ng gulong yung sa 5 no 705 kasi yun sana yung bala ko talaga pero nagduda ako sa ano sa clearance baka magka-problema muna ako so ngayon pag lately so alam ko na yung susunod na gagawin ko either modification na lang para ayan ganyan yung kasi yung nasa harapan ko 5705 So, kung sa susunod is magpapalapad muna ako ng 150 is alam ko na yung susunod na gagawin ko. Either modification na lang siguro nung brake, ano natin, support nung sa brake drum. So guys, medyo mabigat yung motor kaya dinadaan-daan ko lang kasi ang sasalo dyan is side stand lang. So ayan, so ingat-ingat lang tayo lagi. So ayan, nakita nyo, hindi man halos nagbago yung ride height niya. So yung top speed natin, possible hindi rin magbabago. Naalala ko sa dati kung 70 lang ilalagay ko, baka since parang kulang pa nga sa gearing yung ating MotorStar, 5 speed lang siya. Pag nilitan mo pa yung rim size mo sa likod, I mean diameter ng rim mo sa likod, is baka bumagal ka lalo ng takbo. Pero mukhang hindi naman mangyayari yun, no?
So ayan guys, nakita nyo, nakapag palapad tayo ng rim at mas malapad na gulong without any modification sa ating copy 400. So kung nagustuhan yung video nito, i-click nyo lang yung like, then subscribe na rin kayo. At the same time, i-click nyo rin yung notification bell natin para kapag nag-upload ako ng bagong update sa ating motor or even mga DIY projects, is madali kayong ma-update sa ating YouTube channel, no? So thank you for watching guys, and see you on my next video.